Samantala, sa iba pang mga balita, para sa grupong pamalakaya, mas malaki raw ang magiging masamang epekto ng mga reclamation projects sa Manila Bay kumpara sa makukuhang benepisyo sa mga proyekto. Partikular sa kanilang kabuhayan dahil sa pagkasira ng masaganang yamang dagat. Para sa detalye ng report, narito si Neri Tresenia. Isang militanteng grupo ng mangingisda ang iginiit na ang mga reclamation project sa Manila Bay ay magbubungan ng mas masamang epekto kumpara sa inaasang benepisyo sa ekonomiya para sa bansa. Ito ang naging tugon ng pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya sa pahayag ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda sa pagdinig ng House Ways and Means Committee na humigit kumulang 432 billion pesos ang mawawala sa bansa kung itutuloy ang kasalukuyang sinuspinde na reclamation projects. Sinabi ni Salceda na ang halagang ito ay magmumula sa mga posibleng kita mula sa documentary stamp tax, capital gains tax at value-added tax. Ani ni Pamalangkaya Vice Chairperson Ronel Arambulo, ang mga gasto sa kapaligiran at sosyo-ekonomiko, pati na rin ang mga panganib ng geological hazard ng reclamation ay talagang mas malaki kaysa sa dapat ng mga pakinabang nito sa ekonomiya. Dagdag pa ni Arambulo, hindi isinaalang-alang ni Representative Salceda at ng Philippine Reclamation Authority o PRA ang pagkawala ng kabuhayan ng milyong-milyong mangingisda at pamilya sa baybayin at ang pagkasira ng masaganang yamang dagat at pangisdaan dulot ng mga proyekto sa reclamation. Idinagdag niya na ang yamang dagat at pangisdaan at mga aktibidad sa pangingisda ay may direktang benepisyo sa karamihan ng mga tao. Seguridad sa pagkain ng bansa at lokal na produksyon ng pagkain kumpara sa kita na lilitaw mula sa mga proyekto sa reclamation. Binanggit din niya na ang PRA ay may pananagutan sa mga pagkalugi sa ekonomiya ng mga mangingisda dahil ito ang ahensyang pangunahing nagsusulong at nagpapadali sa mga destructive reclamation projects. Para sa Unity News, Neri Tresenia, sumasaludo sa bawat Pilipino.